Bayan, please subscribe sa Erwin Tulfo official YouTube channel at huwag kalimutan i-ring ang bell button para kayo ay ma-notify sa mga bago naming videos. Nailibing na si Christine Dacera doon po sa kanilang bayan sa General Santos City. Pero imbis na matuldukan na po ang mga usap-usapan, nako, eto na naman. Aba napataas po ang kilay ng ilang mga netizens natin. Oh no! At nagtataka po ang mga netizens natin, bakit daw si Christine Dacera ay parang tila binibigyan ng full military honor. So imbis na mahimlay na po yung pobre, manahimik na po, abay nadagdagan pa po ng kontrobersiya tuloy. Oh, no. Kontrobersyal na nga po ang pagkamatay ng bata, ng dalaga. Lalo pa ngayon naging kontrobersyal hanggang sa huling hantungan ay pinag-uusapan. Maayong buntag, Ma'am Sharon Dacera, Ma'am. Maayong buntag, Okay. idol. Ma'am, una sa lahat, condolence ulit doon sa pagkamatay ni Christine, Ma'am. Tapos kahapon nailibing na ang inyong anak. Ngayon may balita na plano ninyong kasuhan ang medical legal officer dahil sa ginawa doon sa anak ninyo na pinaimbalsa mo niya bago inotopsy. Ma'am, tama po ba ito, Ma'am Sharon? Tama lang na naman, sir. Dapat kung magtrabaho, ayusin niya ng maayos. May Hindi mga tama, Oo. inimbalsa mo yung anak ko, wala kami, walang clearance sa amin. Sa pamilya. Saka hindi kami nagbigay ng pahintulot. May palusot to. May alibay si Kernel. Ang sabi niya kasi suspected COVID carrier yung anak ninyo. Kailangan daw imbalsa mo kaagad. Ma'am Sharon, do you buy that? Naniniwala kayo dyan sa excuse na yan, Ma'am Sharon? Para sa ganyang bagay, sir, active nagsiserve sa PALEX ang anak ko. Ibig sabihin, pag may diferensya ang kanilang empleyado, hindi yan pwede mag-serve. So that's para sa akin, hindi katanggap-tanggap yung reason na yan ng Sarmiento na yan. Alright. Number 2, Ma'am. Autopsy. Tapos na yata in-autopsy. May resulta na ba? Nagbigay na po ba ng resulta ang NBI sa inyo? Binigyan na kayo ng kopya o wala pa, Ma'am Sharon? Wala pa po. Alright. Panghuli na lamang, Ma'am. Okay. Kagahapon, Ma'am, akala ko naman dahil inilibing na si Christine matapos na itong mga kontrobersiya. Unfortunately, Ma'am, nako, lalong mga netizen natin kahapon. Alam mo naman, kahibalo ka naman, Ma'am, sa ato as diri sa Pilipinas, daghang mga very inquisitive ang mga tao. Nangutana sila, Ma'am, kay bakit daw mga sundalo ang nagkarga ng kabaong ni Christine? Bakit daw sundalo? Hindi naman daw sundalo si Christine Dacera, Ma'am Sharon. Ano ang sagot ninyo dyan? With that matter, sir, gusto ko lang din i-clarify. Kasi po, si husband ko, tsaka ako is member po ng Marine Reservice. Ika nga, volunteer po kami na reservice. So yung nakita niyo po na buhat ng kabaong ng anak ko is volunteer po yun ng Armed Forces. Ibig sabihin, kami na mga reservice po yun ng Army, tsaka Marines, 9 Marine Brigade through Gov. Steve Solon. Kahit naman po sa ganong paraan, yung pagdalamhati namin nababawasan kasi reservice din po kami. Okay. Pero yes, mga reservice po yan, sir. Mga reservice po I yan. understand. Mga reserve, hindi mga active duty. Hindi po. Yun nga, parang simpatiya yun ng mga kapwa ko reservice din sa akin. Pero ma'am, kasi ang tanong ng iba, hindi ba dapat military lang ang pwedeng bigyan ng ganyan parang honor na militar ang bubuhat? Ang dapat ang laman daw ng ataol, sundalo, dating sundalo, reservist, retired, ang dapat o hindi? Ano ba? May pasensya ka na, ma'am. Medyo, para sa kaalaman ng mga civilian natin, madam. Hindi naman po binigyan ng military honor or flag honor yung anak ko. Ang sa akin lang doon is, kung yun yung sympathy na ipinapakita sa akin ng aking kapwa reservist, since reservist ang tatay, reservist din ang nanay, kahit papano, adopted daughter ng reservist ang anak ko para maintindihan ng publiko. Ayun. Very well said, ma'am. Opo. Okay.
Yes po. Sa akin, ma'am, sapat na yung paliwanag ninyo. Maraming salamat po, Ma'am Sharon Yes Dacera. po. Mabuhay kayo, Idol. Magandang Mabuhay umaga po. kayo, Idol. Thank you po, Yes thank po. you. Ayun, alright. Nasa linya na po itong aking iniidolo sa Sandatahang Lakas. Walang iba kundi si Major General Edgar Arevalo, ang tagapagsalita ng AFP. Magandang umaga po, General Arevalo, sir. Magandang umaga, Erwin. Kahapon po yung Opo. libing ni Christine Dacera, medyo naging controversial po dahil marami tayong netizen ang nagtatanong bakit daw may po. mga sundalo na nagbitbit ng ataol when in fact she is a civilian, or is she ba ay reserve officer? Nakausap ko yung nanay niya, yung parents niya pala, pareho mga reserve officer, nanay niya Tama at po yan. tatay niya. So pero ang tanong ko Opo. ng babae natin, can she be accorded also as a civilian with like that? Hindi naman military honor pero sundalo raw ang Opo. mga nagbitbit ng ataol. Ano po ang Opo. tanong, ang explanation ho dyan, sir? Mabuti po at naitanong ninyo yan para sa Opo. kabatiran po ng madla. No? Unang-una, Opo. tama po kayo, Opo. reservists pareho Opo. ang kanyang mga magulang. Mhm. At ikalawa, yun pong presensya ng ating mga miyembro ng reservist doon Opo. ay bilang pakikisa at pakikiramay na rin po sa isang kapwa nila reservist na ina na nagdadalamhati. Ayun. Ganun pa man, ang request po ay tumulong sana sa pagpapanatili ng kaayusan, mataas po ang emosyon, Opo. baka kailanganin po ang pagtulong nila sa in terms of crowd control and establishing order. Aha. So yun po ang naging kadahilanan ng request ni Ginang Dacera, at yun naman po ay pinayagan base sa mga rason na ito, ay pinayagan po ng ating commander doon ng Naval Reserve Command at saka ng RCDG o Reserve Officers Component doon natin. Opo. So yung mga nagbitbit, sir, sila na rin po tumayo parang crowd control at para i-remind ng mga kababayan natin doon na meron tayong social distancing and all that, mga IATF protocol, sir? Tama po yun. Yun po ang pangunahing dahilan ng kanilang presensya base na rin po sa request ni Ginang Dacera. Opo. At tigit sa lahat po, gusto nating linawin, although napahapyawan mo na Erwin, wala pong military honors na ibinigay Yes. kay Binibining Christine Dacera. Aha. Wala pong ceremonial honors, Yes. wala rin pong bandila na nakatakip sa kanyang ataol, at wala rin pong tinatawag nating volleys of fire o yung pong papaputok ng baril. So basically, ang ginawa po nila ay pagtulong, pakikiramay, pakikidalamhati sa isang fellow reservist. Ang kanilang pagdalo ng pag-uniforme ay bilang pagtulong sa mga kapatid natin at mga counterpart natin sa PNP at local government officials upang panatilihin ang kaayusan, lalong-lalo na mataas ang emosyon. At higit sa lahat nga po, maipaalala po natin yung social distancing na pinapatupad ng IATF. Alright. Major General Edgar Arevalo, AFP spokesperson, magandang umaga po. Mabuhay po ang Sandatahang Lakas ng Pilipinas, sir. Maraming salamat, Erwin, at mabuhay din po kayo. Bayan, thank you for watching. Kung nagustuhan ninyo ang video, mag-subscribe at i-like lamang ito.